Ang Pilipinas Ngayon. Narito na ang pinakamainit na mga balita na nakalap sa bawat sulok ng bansa. Ihahatid sa bawat Pilipino saan man kayo sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Pakinggan ang bawat kaganapan sa bawat lalawigan. Ito ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw sa ating mga tagapakinig. Welcome po muli sa ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Napapakinggan po ninyo saan mang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng ating himpilang radyo, Pilipinas World Service ng Presidential Broadcast Service. Napapakinggan po tayo sa mga sumusunod na shortwave frequencies sa 9.960 MHz, 12.120 MHz, 15.190 MHz at sa ating official Facebook page, Radyo Pilipinas World Service. Ito po si Bea Gaza, samahan po ninyo ako sa kabuuan ng ating programa ngayong araw. Kapapalooban pa rin po ng mga mahahalagang balita mula dito sa ating bansa, kasama na ang mga ulat mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Antabayanan po at sasayin na sa ilang sandali ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Mga kaganapan sa Kamaynilaan at mga kalapit na lalawigan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Sa ating mga balita, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapasinaya ng Panguil Bay Bridge Project, ang pinakamahabang tulay sa Mindanao na kumukonekta sa munisipalidad ng Tubod, Lanao del Norte at lungsod ng Tangub, Misamis Occidental, Northern Mindanao. May sukat itong 3.169 na kilometro, two-way at two-lane. Isa itong tanda ng pagsasakatuparan ng 2 dekadang panukala ng Kongreso, mga ahensya ng pamahalaan at mga stakeholder. Makatutulong ang tulay sa pagbabawas ng oras ng biyahe mula sa Ozamis, Tangub City, sa Misamis Occidental, papuntang Tubod, Lanao del Norte mula sa dating 2 hanggang 2.5 oras, magiging 7 minuto na lamang. Mapapahusay ng proyektong ito ang sistema ng transportasyon at pasisiglahin ng ekonomiya at turismo sa Northern Mindanao. Nagkakahalaga ng 8 bilyong piso, pinopondohan ang proyekto ng loan agreement sa pagitan ng pamahalaan ng Pilipinas at ng Korean Export-Import Bank o Korea Exim Bank. Sinimula na pagtatayo ng Panguil Bay Bridge noong ika-28 ng Pebrero taong 2020 at nakumpleto ngayong buwan. Isa ito sa 178 prioridad na infrastructure flagship project sa ilalim ng Build Better More program ng Administrasyong Marcos Jr. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Let me start by saying, ang tagal na nating inantay nito, di ba? I just said we waited for this such a long time. If I had a peso for every time someone asked me, when will we finish the Panguil Bay Bridge, I would already be able to fund a second bridge by now. But today, the waiting is ended. We are here for the inauguration of the Panguil Bay Bridge project, a day that we have long looked forward to. If we take all the time from the very moment of conception of this bridge until today, it has been 4 decades. And that is why we continuously are commenting on the fact that how happy all of us are to be here today to open this bridge so that it can service both the Misamis Occidental side and the Lanao del Norte side, and the advantages that it will bring. Years of planning, months of hard work, countless hurdles, and now we stand before the realization of one of the infrastructure flagship projects of this administration. Costing more than 8 billion pesos, this 3.2-kilometer project is now the longest water-spanning bridge in Mindanao. The bridge connects 2 provinces. More importantly,
we all know that the increased economic activity is going to be a very important development building block for both the provinces and for the entire island of Mindanao. But more than just a physical bridge, we are connecting the dreams and aspirations of the people of Lanao del Norte and of Misamis Occidental. For far too long, our brothers and sisters here have had to deal with over 2-hour commutes across the bay. Ang layo nang iikutin bago makarating dito sa Tangub, dito sa kabila. It has always taken a very long time. Now, those 2 hours can be spent on work or on simply living their lives. With this bridge, what once took 2 hours will now take 7 minutes and will benefit 10,000 travelers a day. I heard the story of architect Romeo Cuisio, a proud resident of Tubud, Lanao del Norte. He grew up hearing about a bridge that would one day connect the town of Tangub, Misamis Occidental. And for years, it was just a dream, something people would talk about, but we never finally saw. In the past, he imagined how life would change if that bridge would come to reality. And now, he is a witness to his dream, this dream of all of us being fulfilled. It is undeniable that this journey has not been easy. From the 1998 pre-feasibility study conducted on the bridge to the moment that we broke ground in 2018, this bridge encountered very many challenges. When the pandemic hit, the DPWH had to pause and had to recalibrate and revisit create techniques and strategies on how they could move forward with this project. And just when they thought that there was a way to continue the construction of the bridge, funding issues stopped it again and slowed it down again. Pero hindi tayo nagpapati ng basta-basta. We do not get intimidated or discouraged by obstacles that are put in our way. We worked harder, pushed harder, never lost sight of why we are building this bridge. And while we are celebrating this monumental achievement, I would like to highlight the ripple effect it will have on local businesses. Take, for instance, the story of a remarkable local entrepreneur that we encountered recently. This inspiring woman, Ms. Erlinda Mojica, runs a small business dedicated to providing fresh produce to her community. Before, when the barge closed at night, there was no choice but to take the long route around the bay, wasting a great deal of time. Now, they can transport their goods whenever they need, no time lost, according to their own schedules. Imagine the frustration. Fresh produce ready to go, but her dreams were held hostage by prolonged delays. With the opening of the bridge, she expressed her excitement, saying that her goods would now reach the market in minutes ahead of ours, alleviating her worries about spoilage and missed sales. Yung mga saging hindi na magiging ketchup. The bridge is a gateway to a world where distance no longer limits our dreams, where aspirations can take flight, and where the ambitions of entrepreneurs fuel growth and prosperity. This achievement reflects our collective strength and manifests our continuing determination. And to that end, I want to acknowledge our partners in the Korean government and the Korean Exim Bank. Thank you very much. Your unwavering support has been instrumental in turning this dream into reality. And before, lest anyone think that the projects between the Republic of Korea, the Economic Development Cooperation Fund, and through the Exim Bank of Korea, that this is an isolated project. I would just like to show everyone how many EDCF projects are ongoing in the Philippines. There are 21 ongoing projects and 2 upcoming projects. And some of these are the biggest projects, and that is how involved and how much the
Economic Development Cooperation Fund of Korea has been part of all our development programs and all our aspirations for making our people live in a much safer, much more efficient, and much more healthful lifestyle. To the DPWH, Secretary Manny Bonuan, and all the people who committed to the completion of the Panguil Bay Bridge project, your efforts are self-explanatory whenever we will cross this bridge or even see a picture of this bridge. You have shown once again that perseverance pays off. As we celebrate this feat, let us remember that the Panguil Bay Bridge is indeed the foundation on which we can build more bridges. Bridges that connect not just places, but connects opportunities and communities. Let us make this success a launchpad for further development to ensure that this project opens new doors to progress and prosperity. Hindi po tayo nagtatapos dito sa ating pag-uusap ngayong araw na ito. It is just the beginning. We are building a bagong Pilipinas, one where every Filipino, no matter how far, no matter how remote, is somehow connected. Together, we will welcome the dawn of a future where every dream has the wings to soar. Every entrepreneur has a path to success, and every child can aspire to greatness without the burden of travel and long distances. Philippine President Ferdinand R. Marcos Jr. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Pagsasabata sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act dapat ikatakot ng smugglers ayon sa Department of Agriculture o DA. May report si Marian Bastasa. Sinabi ni Secretary Chu Laurel na isang hakbang ang batas na ito para mapanagot na ng tuluyan at mapatawan ng mas mabibigat na parusa ang mga smuggler at hoarder ng mga agricultural food products kabilang ang mga kartel. Dahil dito dapat umanong magdalawang isip na ang mga smuggler. Kasunod dito, sinabi ng kalihim na lubos na makikinabang sa batas, ang mga magsaka at mangingisda na ang kabuhayan ay palaging nalalagay sa peligro dahil sa mga mapagsamantalang hoarder at smuggler. Sa ilalim ng naturang batas, itinuturing na economic sabotage ang smuggling at hoarding na agricultural food products kung ang halaga ay lalampas ng 10 milyong piso. Kabilang naman sa mga produkto na pasok rito ay ang bigas, mais, baka at iba pang ruminants, baboy, poultry, bawang, sibuyas, carrots, ay iba pang gulay, prutas, isda, asin at iba pang aquatic products sa kanilang raw state. Ito si Marian Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Pagiging ganap na batas ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, malaking hakbang sa pagbibigay proteksyon sa sektor ng agrikultura ayon sa House Speaker. Magbabalita si Kathleen Forbes. Pinapurihan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagsasabatas ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na anyay matagal na hinihintay na hakbang para protektahan ang sektor ng agrikultura mula sa smugglers, hoarders, profiteers at cartels. Giit na House Leader malinaw itong mensahe na hindi kukonsintihin at palalagpasin ng pamahalaan ang mga magmamanipula at sisira sa food supply ng bansa. Sa bagong batas, ang hoarding, profiteering at cartelizing ay itituring na ring economic sabotage na may parusang habang buhay na pagkakakulong at multa na katumbas ng 5 beses ng halaga ng agri-product na sangkot. Umaasa si Romualdez na sa batas na ito, matuturuan ng leksyon ang mga nananamantala sa mga consumer at nagpapahirap sa mga magsasaka at mangingisda. Nangkapaloob din dito ang pagbuo ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Council na tututok sa pagpapatupad ng batas. Itatatag din ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Enforcement Group at magtatalaga din ng espesyal na prosekusyon sa loob ng DOJ na tututok sa mga kaso ng Agricultural Economic Sabotage. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Patuloy na dinidiskubre ng kagawaran ng agrikultura ang ilan pang interbensyon upang maprotektahan ang industriya ng pagbababoy ayon kay Department of Agriculture o Secretary or DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Si Melanie Valdos Reyes sa report. Kabilang si DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa isinagawang joint meeting ng Economic Development Group at Interagency Committee on Inflation and Market Outlook. Ayon kay Secretary Laurel, patuloy nilang dinidiskubre ang mga interventions at biosecurity measures upang maprotektahan ang swine industry. Nanawagan naman ang National Economic Development Authority sa mga implementing agencies na magsagawa ng supply augmenting programs upang makontrol ang sakit sa mga baboy, kabilang dito ang pag-roll out ng ASF vaccines at pagsunod sa integrated pest management technologies para naman sa asukal. Mahigpit namang minomonitor ng Finance Department ang exemption ay pinagkakaloob sa mga truck na nagbabiyahe ng mga agricultural products. Melanie Valdos Reyes para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. National Economic and Development Authority o NEDA umaasang agarang maipapasa sa Kongreso ang Open Access in Data Transmission Bill o Konektadong Pinoy Bill. Detalye na balita mula kay J. Mark Dagala. Umaasa ang National Economic and Development Authority o NEDA na agarang may papasa sa Kongreso ang Open Access in Data Transmission Bill o mas kilala bilang Konektadong Pinoy Bill. Layo nito na matiyak na maibibigyan ng pamahalaan na mabilis, maasahan at abot kayang internet access para sa lahat ng Pilipino. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisaca, muli nilang itinulak ang nabanggit na panukala sa nakalipas na Legislative Executive Development Advisory Council meeting o LEDAC kamakalawa. Binigyan diin ni Balisaca na nakaangkla ang Konektadong Pinoy Bill sa Philippine Development Plan 2023-2028 kung saan pakikinabangan nito ng iba't ibang sektor gaya ng ICT, Education, Health at Agriculture. Kabilang ang panukala sa mga tinukay na priority bill ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang chairman ng LEDAC sa ilalim ng Common Legislative Agenda bago tuluyang magtapos ang ika-19 na Kongreso. Nakapasa na ang panukala sa Kamara habang kasalukuyan pa rin ito nakabinbin sa plenaryo ng Senado. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Isandaan 37 panukalang batas na ipasa ng Senado sa unang 100 araw ni Senate President Cheese Escudero. Narito si Ninfa Asuncion. Iniulat ni Senate President Cheese Escudero na umabot sa 137 na panukalang batas ang naipasa sa loob ng 100 araw ng kanyang pamumuno bilang leader ng mataas sa kapulungan. Ayon kay Escudero, sa mga panukalang batas na ito, 62 ang may national application habang 75 naman ang may local concern. Lahat niya ito ay nagawa sa loob ng 26 session days mula nitong July 22. Sa mga panukalang naaprubahan ng Senado, 13 niya ang napirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang ganap na mga batas, samantalang ang mga nalalabi pa niyang priority bills ay inaasahang maaprubahan sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa Nobyembre. Sa mga panukalang batas na naaprubahan na ng Senado, 12 ang priority measures ng Marcos administration gaya ng Magna Carta of Filipino Seafarers, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, Create More Bill, Self-Reliant Defense Posture Revitalization Bill, Philippine Maritime Zones Bill, Philippine Archipelagic Sea Lanes Bill, Aral Bill, VAT on Digital Services Bill at ang Enterprise-Based Education and Training o EBET Framework Bill. Mula Senado, ito si Ninfa Asuncion para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Minumungkahi ni Senador Francis Tolentino na umupa ang gobyerno ng police at naval assets para mapalakas
ang kapulisan at hukbong pandagat ng Pilipinas. Ayon kay Tolentino, ang ganitong panukala ay mabilis, epesyente at praktikal. Sinabi ng senador na maraming bansa gaya ng Singapore, Australia, France, United Kingdom, UK, Japan at India ang umuupa ng police at naval assets mula sa ibang bansa para makaiwas sa malaking gastos ng pagbili at sa maintenance ng mga ito. Ginamit na halimbawa ng senador ang Singapore na umupa ng submarine mula sa Sweden para palakasin ang naval fleet nito. Ang bansang Australia naman anya ay umuupa ng police cars at mga ambulansya. Una nang ipinanukala ni Tolentino ang pagupa ng maritime vessels matapos mag-withdraw ang BRP Teres sa Magbanwa noong ika-17 ng Setyembre sa Escoda Shoal. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Plano ng Quad Committee na isulong ang panukalang batas para maibalik ang parusang kamatayan, partikular para sa mga heinous o karumal-dumal na mga krimen. Isa lamang ito sa 13 panukala na tinukoy ng Quadcom bilang tugon sa naungkat na isyu ng iligal na droga, operasyon ng iligal na pogo, pagbili ng mga lupain ng mga foreign national gamit ang mga pekeng dokumento at extrajudicial killings. Ayon kay Quadcom Lead Chair Robert Ace Barbers, nagurong-sulong sila sa usapin ng death penalty noon kaya naman nawala ng takot ang mga kriminal. Sabi pa niya, mismo mga kapulisan ay ginamit para linisin ang mga pinaghihinalaan at pinagbintangang personalidad na may kinalaman sa droga. Git pa ni Barbers, hindi lang basta pagsisiwalat sa mga may sala ang layunin ng komite, ngunit higit sa lahat tugunan ang mga bata o butas sa batas at polisiya at magpatupad ng reforma para hindi na ito maulit. Kasama rin sa mga panukala ang pag-repeal o pagpapawalang bisa sa Executive Order No. 13 Series of 2017 at RA 11590 na nagpapahintulot sa legalisasyon ng operasyon ng POGO. Ilan pa sa panukala ang amyenda sa cybercrime law para labanan ng online gambling, hacking at investment scams, amyenda sa Anti-Money Laundering Act para makagawa ng aksyon kahit wala pang naisampang kaso sa korte, amyenda sa Revised Corporation Code of the Philippines para matiyak na tanging legal entities at personalidad lamang ang makakapagtayo ng mga korporasyon, amyenda sa Local Government Code of 1991, amyenda sa batas sa pagrerehistro ng live birth certificate, pati ang Land Registration Act, Civil Registry Law, Comprehensive Dangerous Drugs Act, New Passport Act, at pagpapalakas sa Witness Protection Act. Pinareripaso rin ng komite ang ibinigay na kapangyarihan sa iba pang ahensya maliban sa Department of Foreign Affairs o DFA sa pagbibigay ng visa sa mga foreigners. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Binigyan diin ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pagnanais nitong maitaguyod ang transparency ng bidding process sa gobyerno. Ito ang mensahe ng kalihim sa ginanap na Supplier Summit for Manufacturers sa DSWD Central Office Auditorium sa Quezon City. Ayon kay Secretary Gatchalian, alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para masiguro ang maayos na paggugol ng pondo ng bayan. Inorganisa ng DSWD ang Supplier Summit para ipakita ang mga bagong kaalaman hinggil sa procurement guidelines at issuances, gayon din ang pagpapakilala sa iba pang pagbabago na may kinalaman sa technical specifications ng products and services na kabilang sa procurement process. Samantala, kabilang sa mga tinalakay ang technical specifications para sa DSWD relief food items, non-food items at iba pang patungkol sa supplies and equipment, kasama na rito ang pangkahalatang proseso ng bidding at framework agreement ng DSWD. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon.
All systems go na ang Commission on Elections or COMELEC sa pagsisimula sa pagsisimula ng paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato sa 2025 midterm election. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, lahat ng mga election officers sa buong bansa ay nakahanda na para tumanggap ng Certificate of Candidacy mula senador hanggang municipal councilors. May mga tanggapan ng COMELEC ang inilipat ang lugar para ma-accommodate ng mga kandidato dahil maliit ang mga opisina nito. Posibleng abutin lamang ng hanggang 5 minuto ang paghahain ng kandidatura lalo na kung kumpleto ang lahat ng dokumento na isusumite ng mga kandidato. Paalala naman ng COMELEC, dapat kumpleto ang mga dokumento ng isang kandidato upang hindi na maabala pa ang mga ito. Kabilang sa mga dokumento na dadalhin ng isang kandidato ay ang kanilang COC, dapat may documentary stamp, notaryado, kalakip, ang Certificate of Nomination and Acceptance kung kaanib ng isang political party, ngunit kung wala naman, dapat nitong ideklara sa COC niya na siya ay independent. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. Kumpiyansa ang Social Security System o SSS na kakayanin nitong maabot ang target na 4 hanggang 5 milyong bagong miyembro sa pagtatapos ng 2024. Kasunod ito ng naitalang 2.4 na milyong bagong SSS registrants mula Enero hanggang Hulyo, nakatumbas ng 165% kumpara noong nakaraang taon. Ayon kay SSS President and Chief Executive Officer Rolando Ledesma Makasaet, on track ang ahensya na maabot ang record-setting year pagdating sa bilang ng mga bagong miyembro. Hindi umano titigil ang SSS para mapanatili ang growth trajectory nito sa mga susunod na buwan. Kaugnay nito, inihayag rin ni Makasaet na tuloy-tuloy ang ginagawang mga estratehiya ng SSS para isulong ang kamalayan ng mas maraming Pilipino tungkol sa social security at maitanim sa kanila ang kahalagahan ng pagkakaroon ng SSS membership. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Yan ang ating nakalap ng mga national news. Samantala, narito naman po ang mga balita mula sa ating mga kasamahan sa iba't ibang mga rehiyon dito sa ating bansa para sa ating regional news ngayong araw na ito. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Bontoc Local Government Unit at Linga Pangkabataan Incorporated pinirmahan ang Memorandum of Agreement upang palakasin ang Child Protection Initiative sa Bontoc Mountain Province. Si Arlene Fagian sa report. Pinirmaan iti Bontoc Local Government Unit Kunlinga Pangkabataan Incorporated wano LPI may sa non-profit Christian na organization iti Memorandum of Agreement para iti proyekto nga Child Labor Effective Awareness and Response to CAR idi Miyerkules Setyembre 25. Nang ibagi iti Bontoc LGU ket ni Mayor Jerome Tudlong inintunan ni Jerome Baris, Chairperson ti Board of Trustees ti nang ibagi iti LPI. Iti proyekto ket tapno mataming iti dakas nga forma ti child labor iti lugar karaman ti online sexual exploitation dagiti ubing ket pasaya atin nati panakaamu ken panakaawat ti child protection kadagiti ubing ken pamilyada. Napunduan iti nasa proyekto babaan iti European Union ken iti World Vision Development Incorporated, World Vision Canada ken iti World Vision Ireland. Sigun pay ken ni Catherine Eder ti LPI, ti Bontoc iti kauna nga munisipyo iti Pilipinas nga nakipartner iti LPI akas impact areas para ti clear CAR. Saksi ti bawa signing ni Bontoc MSWD Officer Arceli Bayanos, LPIOI si Catherine Eder, member ti Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children ken Municipal Council for the Protection of Children. Manipod iti Bontoc, Arlene Fagan para ti URP World Services. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan.
Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Arlene Fagian. Mahigit 100 o 1,000 low-income earner ng Kalinga tumanggap ng cash assistance sa tulong ng ayuda para sa Kaposang Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. May ulat si Amelia Bumatnong ng RP Tabuk. Nasurok sa ngaribo barangay health workers, barangay nutrition scholars, karaman rehabilitated persons si probinsya Kalinga itikang runana ni kaniti cash assistance iti napan alawas. Babanda ito iti ayuda para sa Kapusang Kita wuna akap a programa iti Department of Social Welfare and Development. 3,000 pisos tinaawat itunggal may sa beneficiaryo, kabayatan iti distribusyon iti September 20, ngayong facilitate iti DSWD SWAT Kalinga kin OPG Provincial Youth and Development Office. Sigon kin OPG PYDO Coordinator Danny Guyang, 3,000 low-income earners kin rehabilitated persons iti manamnama may kan iti ayuda, iti umuna away iti distribusyon. Iti pondo para ti implementasyon na daytoy kat nagapo iti pondo ana source out iti provincial government manipud opisina ni House Speaker Martin Romualdez. 20 million pesos tinakasagana a pondo para iti nasaua programa. May palagip at arigagay iti akap a programa ti DSWD nga sistaran dagiti low-income kin minimum wage earners amap apektaran iti high inflation uno kinangida dagiti magatang a goods ken services. Manipod DZRK Tabuk, Amelia Bumatnong, Radyo Pilipinas, World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Amelia Bumatnong. Healthy Region 1 Caravan na katakdang ilunsad ng Department of Health o DOH at Local Government Unit o LGU sa Mangaldan, Pangasinan. Si Verna Beltran ang RP Dagupan sa balita. Ilaluan sunagawan Healthy Region 1 dad pa na maglay na sa Department of Health Center for Health Development 1 kabiyangan sa local government unit na Mangaldan na pilin host na aktibidad. Partikular yan gawaan at gagasangan integrated school no ika-18 ya Oktubre. Gutman abitlan kurang na nasolusyonan supigaran importanteng tuntugan para abig laman dad sari kalangruan. Kaibalagjay simposya para sexual orientation, gender identity and expression usochi, human immunodeficiency virus o HIV awareness, piligro'y panag-usar na vape, oral health, tan importansya mental health, unong ad LGU, target na benepisyoan so 5 lasos tan 25 iakalanguran gawon niya aktibidad. Sari bibiin estudyante amantaoy siyamira hanggang 14 at makaawat na libreng human papilloma virus vaccination tan iyo presiso oral health services at aminya undago pa. Jad ginawan meeting ya DOH tan LGU, imbaganan Municipal Health Officer Larry Sarito na sa Abitlan Caravan at akaangkla at programa ng Mayor Bonafe de Vera Paraino para kalangruan lapod sa untatagay. Ya bilang na sa kaso'y teenage pregnancy tan nambikal at balay. Ligan at satan at impasiguro na sa LGU sa suporta at nagawan aktibidad lalo la at aspeto na pinansyala. Malalapod Radyo Pilipinas Dagupan, siya si Verna Beltran para Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Verna Beltran. Palawan, hindi dapat mangamba sa tensyon sa West Philippine Sea o WPS ayon sa Western Command. Si Jillian Faye Ibanez ng RP Palawan sa balita. Aray papawyo ni aray papawyawan ang liderato ang Western Command nga magsimpa ng probinsyang gobyerno ang Palawan para sa anumang posibilidad ang giyera sa tanga ang China hasta ang Pilipinas at tatangad sa tensyon sa West Philippine Sea. Sa pagpakimani ang Radyo Pilipinas Palawan sa ingkasang press conference sa Westcom, ingko ni Deputy Commander for External Defense Operations Commodore Constancio Arturo Reyes Jr. nga ingbubuhat ang datana ng andang makakaya sa pagamblig sa probinsya ang Palawan. Sigon sa opisyal sa bagay,
diyan din isarang sa resolusyon sa konseho ang probinsya ang arampangan sa pagparempenen ang probinsya sa anumang aray sa sarigi sa tengang China ignasyong Pilipinas ing sisiguro ng bakan pa dia ka ministeran. Ing kumpirmay Reyes dapat lang business as usual lamang ang adlaw-adlaw nga pangabuhi iyang mga Palawenyo igara dapat nga ikabera-bera. Halindigi sa Puerto Princesa, Palawan, Jillian Faye Ibanez, Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Jillian Faye Ibanez. Department of Social Welfare and Development o DSWD pinangunahan ang program review ng ipinatupad na Tara Basa Tutoring Program sa Samar. Narito si Charmaine Perito ng RP Calbayog. Nagdumaro ang Department of Social Welfare and Development DSWD Field Office 8 sa tulo ka adlaw nga Regional Program Implementation Review sa Tarabasa Tutoring Program TBTP gagindumaro sa probinsya sa Samar. Ini ang ginatindaran sa mga key stakeholders sugad sa Department of Education DepEd sa pareho nga Regional Office ug Schools Division sa Samar, Gobyerno Probinsyal sa Samar, Northwest Samar State University ug Samar State University. Piparaliwat nga mga estudyante ug parent beneficiaries, TBTP community coordinators ug technical staff ang nagpartisipar sa review ug workshop. Katuyuanan sa aktibidad nga evaluate and pilot implementation sa programa yan nga tuig 2024 sa Rehiyon 8 ug magserbe nga baseline para sa calendar year 2025 expansion. Tikang sa Radyo Pilipinas Calbayog, Charmaine Perito para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Charmaine Perito. Department of Information and Communications Technology o DICT Sulu nagsagawa ng libreng graphics design workshop sa estudyante at mga profesional sa lalawigan. Narito ang ulat ni Eloisa Mohamad. Aon adlaw yan sindi nga Department of Information and Communications Technology at a DICT Sulu in libre graphics design workshop. Timagna kay nalisag hambuk ibantunga simhapon sampay palisag 5. In workshop, paamon focus sa pagpakay sin Canva hapag tiwok sin duwaing jinis graphic design. Ukabini para hakatan amon na mawaya tumaod si wudain na bata school iwan mga professional. Nagregister in mga ini hambuk link dihe sin DICT Sulu iwan nag-scan ha QR code. Hambuk sa jini mga pakaradyaan sin upis sa bulang yan September. Nakauna na sila nakapaon sin Startup Workshop 101 iwan cybersecurity iwan data privacy orientation hain. Haadlaw istin dumatong ini hambuk e-gov PH orientation iban users training in papaunon paisab sen DICT Sulu. Dahil RP Hulo, Eloisa Muhammad para Radyo Pilipinas sa World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Eloisa Mohamad. At narinig po ninyo ang mga balita mula po sa iba't ibang lalawigan dito sa Pilipinas sa pamamagitan po ng ating regional news. Yan po ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat sa ating mga nakasama sa technical side kina Milo Donella, Susan Aizon at Anthony Pimentel. Maraming salamat din sa ating executive producer Steph Vicente at Jerome Toledo sa mga nagulat mula sa iba't ibang lalawigan ng ating bansa para sa ating regional news. At maraming salamat din sa ating station manager Mr. Ray Sampang. Hanggang sa susunod na edisyon ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon, ito si Bea Gaza, magandang araw. At yan ang Pilipinas Ngayon. Muling samahan si Ben Blones sa parehong oras at alamin ang pinakahuling mga kaganapan at balita saan man kayo naroon. Ang Pilipinas Ngayon.